my YouTube channel. So ngayong tanghali mga idol ay pagkatapos pala natin mag-koleksyon ng itlog dito sa farm ng layer mga idol. Yan. Yan pala yung ano natin mga idol, na-koleksyon na yung itlog mga idol. Yan. Harap po na yung camera mga idol para makita nyo yung na-koleksyon. Yan na-kolektor. Yan. Yan mga idol. Na-tray. Apat na tray lang yung ano mga idol kasi tanghali na. Konti lang yung tanghali. Pag tanghali kasi mga idol ay konti na lang yung makoleksyon natin. Di gaya sa umaga kasi marami kasi sa umaga mga idol yung una koleksyon. Pero doon sa kabilang building mga idol, doon sa dalawang building kasi mga idol ay hindi magkaparehas kasi yung itlog. Yung isa 6 na tray, yung isa 8. Kaya hindi talaga magkapareha. So ayun mga idol, ipapakita ko ulit mga idol yung mga manok natin. Ano? Pero ang mga idol, yung farm namin doon, yung farm ko mga idol, yung kung saan tayo nagtatrabaho doon ay mahaba pa naman yun doon, pero mas malaki doon. Kasi ito, maliit na medyo mahaba-haba din. Pero konti lang yung manok dito mga idol. Mga 1.8 lang yung laman nata dito, 1.8, 3,000. Di ko sure mga idol kung totoo ba. Yun, shoutout kay Ricky Santiago Vlog, shoutout kay Idol AAC Tagalog Vlogs, shoutout mga idol, shoutout kay Silmari Vlog. Ayan mga idol. Ito kasi yung building ko mga idol ay sabi nila mga idol ay pa-harvest na daw to. Malapit na daw to i-harvest kasi matanda na sila. Kaya malapit na tong ma-harvest na to. Kaya ano naman to ulit, lalagyan naman to ng manok. May nakahanda na yung manok mga idol na panglagay dito. Hindi ko lang alam mga idol kung kailan, basta malapit na daw itong ma-harvest. So yun lang mga idol, ay unang-unang mga idol, magandang tanghali po sa lahat. Yan, sa mga hindi pala nakapag-subscribe mga idol, subscribe my YouTube channel at isama nyo na rin yung notification bell para update kayo sa mga bago nating video mga idol.